Alam mo ba na ang IKEA Philippines ang pinakamalaking branch nila sa buong mundo? Pero ano nga bang makikita natin sa loob? Tara, samahan niyo kami na explore ang IKEA. Kung bago ka sa aming channel at gusto mo ng ganitong klaseng road trip, mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification sa Biyaherong Butete. Kung ikaw ay manggagaling ng EDSA, dire-diretso lang tayo hanggang sa makita natin ang Mall of Asia. Simula sa Globe, papasok tayo sa West Wing. Pag natanaw na ninyo yung IKEA, lagpasan nyo lang ng konti at liliko tayo sa susunod na kanto. Pagka na natin dito, keep right lang tayo at liliko tayo papunta sa may SMX. Dito ang parking entrance sa mismong IKEA. Pwede rin naman tayo mag-park sa kalapit na parking area dahil meron naman mga connecting bridge papuntang MOA o sa MAAX. Para makapasok tayo sa IKEA, kailangan muna natin mag-reserve ng slot sa kanilang website. Kung hindi pa kayo nakapag-register, maaari kayo pumunta sa kanilang website sa ikea.ph. Sa iyong pag-register, maaari kang magsama hanggang 3. Maaari lamang na ingatan ng QR code na pinrovide sa inyo during ng ating registration. Upon arrival natin sa entrance, kailangan natin i-present ang QR code. Importante na hindi kayo late sa declared new schedule para iwas sa berya. Pagkatapos ito, tara na, ikutin na natin ang IKEA. Para mas maganda ang inyong experience, mag-start tayo sa 4th floor. Dito kasi natin makikita ang kanilang showroom. Ang kagandaan dito, halos natin naka-display ay mabibili natin mismo sa IKEA. Itong unang section ng IKEA ay ang showcase entrance at living room area. Maaari ka na rin kumuha dito ng yellow shopping bag para habang ikaw ay naglalakbay sa IKEA ay nakukuha mo na yung ipang gusto mo. Don't worry, ang lahat ng yellow bag ay nasa sanitize naman matapos gamitin. Grabe, dito talaga magkakaroon ka na ng idea kung ano pa ang magpapaganda sa iyong living room. Napakadaming magagandang gamit, ano? Huwag kang mag-alala, marami pa tayong makikita na sure ako na magugustuhan ninyo. Yung mga ibang room, maaari mo makita ang total na pwede mong magastos para makompleto mo ang iyong kagamitan. Galing, di ba? Itong susunod na section ay ang living room storage. Dito naman mga iba't ibang drawers, shoe racks, cabinets at marami pang iba. Ang kagandaan dito, affordable lang sila. Siyempre, hindi lang pambahay ang IKEA. Kung gusto mo lalo gumanda ang iyong business o workspace, meron din tayong workspaces station. Kaya sure na sure ako na magiging mas productive ka pag ganito kaganda ang iyong business. Pero ang mas nag-stand out sa akin dito ay ang mga gaming gears na sigurado mapapahinto ka sa ganda ng designs. Pagkatapos naman sa workspace station, punta na tayo sa isa sa mga paborito ng ating mga mommies. Ito ay ang dining station.
Dito napakadami selection na sigurado mag-e-enjoy at may inspire kayo sa pagluto ng masarap na ulam. Next naman natin ang bathroom furnitures. Kung kailangan mo lalo i-enhance ang iyong banyo, dito murang-mura lang sa IKEA. Ang isa sa importanteng parte ng ating araw ay ang matulog. Kaya dito sa bedroom section, mapapahimbing ang iyong tulog sa ganda ng mga offers nila para sa iyong tulugan. Kung hanap mo naman ay mga storage, dito sa wardrobe and storage section ay siguradong meron ka mapupusuan dito. Paano naman ang mga chikiting? Syempre hindi sila papatalo dyan. Meron din tayong children's IKEA station. Dito makikita natin ang mga cute na furnitures na sigurado mamamangha kayo at lalo na ang iyong mga anak. Pagkatapos natin sa children's section, oras na para tayo ay bumaba. Dito makikita naman natin ang isang section na sure na swak sa budget. Ito ay ang less than 100 pesos area. Pagkatapos natin dito, dediretso naman tayo sa tableware and cookshop section. Dito naman mga kagamitan para sa inyong kitchen, mga plates, saucer, cups at iba pa. May mga iba't ibang kurtina din na maaari mong pagpilian. Personally, ang ganda na material nila. Lalo na yung mga darkening curtains. Sulit talaga eh. Ang kagandahan pa rito, pwede kayo magpasukat o magpagawa mismo sa kanila. Kung hanap mo naman ay mga tela na para sa kama, meron din dito ang bedroom textile section. Mga iba't ibang klaseng tela ang pwede mong mapagpilian dito. At ang kagandahan nito, halos lahat ay very affordable talaga. Pwede nyo rin i-check ang mga bathroom accessories. Sa mga may hilig naman sa organizing, tamang-tama sa inyong home organization section.
syempre, hindi kumpleto ang gabi mo pag madilim ang iyong paligid. Don't worry, sagot yan ng lighting section. Sa halagang 60 pesos, pero ka na mabibiling bumbilya na pwede na pang set ng mood sa iyong bahay. Pala, sa bawat section meron terminal na pwede nyo i-scan ang item na gusto nyo malaman ng information. Napakadami mong pwedeng pagpilian dito sa IKEA, no? Talasan nyo lang ang iyong mga mata dahil sigurado ako na marami kayong magugustuhan dito. Paalala lang na mas maiging magdala ng bottled water habang namimili dahil sobrang laki nitong IKEA. Self-service furniture area, ito na ang last section. Dito mo na makukuha yung mga furnitures na nakikita natin simula pa sa showroom. Mga nakabox na sila dito at i-assemble mo na lang siya. Pagkatapos ito, pwede na tayong mag-checkout. Kailangan lang dito ay konting pasensya dahil dito medyo mahaba at matagal ang pila. Pero syempre, isipin mo na lang na may uwi mo na rin ang magagandang items na nabili mo. Paalala lang na kailangan meron kayong dalang eco bag upon checkout. At wala rin po silang bagay sa mismong counter na maaaring mag-assist sa inyo sa paglagay ng gamit. Paglabas mo sa checkout counter, pwede ka na bumili ng food na sure na nagugutubig ka sa pagod. Meron din silang market na pwede ka bumili ng mga food straight from Sweden. At yan ang pwede mong makita sa loob ng IKEA Philippines. Sa totoo lang, madami pa kami hindi na-cover dito sa video, tulad ng sa Swedish restaurant. Hindi na kami nakapasok dito dahil sobrang haba ng pila. Next time, babalikan natin yan. Hindi pa nga namin natitikman ng sikat na Tito Bol eh. Kaya for sure, babalik talaga kami dito. Ikaw, excited ka na mapunta ng IKEA? Kwento mo na sa amin ang naging experience mo ha. Muli, kung gusto nyo ng ganitong klaseng road trip, mag-like, mag-subscribe at i-on ang notifications sa Biyaherong Butete. Kita tayo sa next video. Salamat!